Welcome sa Pinoy Simple Recipe. At ngayong araw ay magluluto po tayo ng ginataang kalabasa with hipon. At syempre guys, bago natin simulan yan, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe, hit the bell button, like, comment, and share para mas updated kayo sa ating pang mga susunod na videos. At syempre guys, ngayon ay ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating ginataang kalabasa with hipon. Kailangan natin dito ng 1 medium size ng ating onion, 4 cloves ng ating garlic, 1 teaspoon ng ating ground black pepper, 4 pieces ng ating sile, mga 12 pieces ng ating hipon, 10 piraso ng ating sitaw na pinutol ko siya guys or hiniwa ko siya about an inch or 1 pulgada ang haba. 200 grams ng ating kalabasa. At syempre guys, 2 cups ng ating gata. At ngayon guys, sisimulan na natin ang ating pagluluto ng ating ginataang kalabasa with hipon. At ngayon guys, sisimulan na natin ang ating pagluluto. Simulan natin sa pag-isa. Kailangan natin painitin ang ating kawali. At lalagyan natin ng mga 1 to 2 tablespoon ng oil. Pag medyo mainit ang ating oil, pwede natin ilagay ang ating onion. Igigisa lang natin siya guys hanggang sa maging translucent or medyo lumambot ang ating onion. Pag medyo palambot ng ating onion, pwede na natin ilagay ang ating bawang. Medyo brown lang natin ng konti yung ating bawang guys, pero slightly brown lang para hindi siya kumait. Dahil slightly brown na ang ating bawang, pwede natin ngayon ilagay ang ating hipon. So ang ating hipon guys, ilalagay lang natin. Medyo ipa-fry natin siya ng konti para kumatas lang siya. Pero hindi natin siya dito lulutuin talaga guys. Papalabasin lang natin ng konti yung kanyang lasa. Of course, add natin ang ating ground black pepper. Ginagawa natin to guys para medyo ma-extract lang ng konti yung taba-taba ng ating hipon or shrimp para magkaroon na ng lasa ang ating mga gulay mamaya pagkatapos natin i-saute. And now, tatanggalin natin guys ang ating hipon. Ilalagay muna natin siya sa isang plate. Hindi natin siya lulutuin agad. And guys, yung nakita nyo, nag-red na ang ating hipon. Ngayon dito sa ating pot, syempre, naiwan yung ibang lasa ng ating hipon. Ilalagay na natin ang ating gata. Hayaan lang natin kumulo ang ating gata guys, bago natin mamaya ilalagay ang ating gulay. Medyo hahaluin lang natin ng konti guys yung ating gata at hihintay natin na medyo kumulo.
And guys, nagsisimula na kumulo ang ating gata. Ngayon ay pwede na natin ilagay ang ating kalabasa. At ngayon guys, ay tatakpan natin at hahayaan natin hanggang sa lumambot ang ating kalabasa. Okay guys, after mga 5 minutes, medyo luto na yung ating kalabasa pero hindi natin siya hantayin na malutong maluto talaga. Pwede na natin ilagay ang ating sitaw, sili, at pwede na natin ibalik ang ating hipon. Hintayin natin for another 5 minutes guys, hanggang sa maluto ang ating sitaw. Cover ulit natin guys, no? Now guys, after 5 minutes, check natin. Wow! Ito na guys. And halos medyo nagmamantika na yung ating gata. Gusto ko pakita sa inyo guys. Wow! Ibang sarap guys. Kitang-kita mo. Yung medyo nagmamantika na yung gata. And now, papatayin na natin yung ating apoy. And we are ready for plating na. And now guys, para naman sa ating finished product, pakita ko muna sa inyo bago natin titikman. Napaka-creamy guys ng ating finished product kasi hinayaan natin na medyo magmantika ng konti yung ating gata. And now, titikman na natin guys. Gusto ko unang tikman dito talaga guys yung kalabasa. Napakalambot ng ating kalabasa. Halos nalulusaw na siya sa labi ko. Ang sarap guys. And of course, yung ating sitaw. Ang sarap guys kasi lalo't fresh yung ating mga ingredients na ginamit. At yung sauce natin napakalasa. Talagang humali ng husto yung lasa ng ating hipon kasi di ba medyo frinay natin ng konti kanina bago natin inalis ang ating hipon. Napakasarap guys. Sana try nyo to ha. Ayan guys, tapos na tayo sa ating recipe. At sana kung nagustuhan ninyo ang ating recipe na to, please like, subscribe, and comment down below para naman po mas ma-share pa natin sa iba yung tungkol sa ating mga recipe. Maraming salamat guys. God bless.